Tao po. Sino po yan? Aiza. Sinong Aiza? Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Kakatawa ka naman, Abi. O ako naman. Kiss. Tao po? Sino po? Aiza. Aiza na naman? Sinong Aiza? May 3 bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod, Aiza. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Ako naman. Sige, Buboy. Tao po. Sino po sila? Abi. Abi, oy, ako yun ah. Sinong Abi? A, B, C, D, E, F, G. Bagong alpabetong Filipino yun ah. Sige, tuloy natin. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alpabetong Filipino, ulitin natin ito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alpabetong Filipino, ulitin natin ito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alpabetong Filipino, ulitin natin ito. Ulitin natin ito. Alam niyo ba dati, 20 lamang ang titik ng alpabeto. A, ba, ka, da, e, ga, ha, i, la, ma, na, nga, o, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya. Pero, dahil hindi naman maiwasan na gumamit ng mga titik mula sa ibang bansa, isinama na rin ang mga titik gaya ng C, F, J, N, Q, V, X, at Z. Bakit po hindi natin maiwasan na gamitin sila? Kasi may mga salita sa Pilipino na ginagamitan ng mga titik na ito. Galing! Halimbawa, ang Luzon ay gumagamit ng titik na Z. O kaya ay Quezon na gumagamit ng titik Q at titik Z. Ayun, Michelle. Gumagamit ng titik C sa Michelle. Jose Rizal. Ang pangalan ng ating pambansang bayani ay gumagamit ng titik J at titik Z. Ang Santo Niño, gumagamit ito ng Enye. Cavite, gumagamit ng titik V sa salitang Cavite. Ang galing! Kayo, may alam ba kayong salitang na gumagamit ng titik mula sa ibang bansa? Cat. Zebra. Quezon City. Violet. Taxi. Cactus.
Halika! May tuturo ako sa inyong kanta. Bahay, computer, dentista, elepante, football, gitara, helicopter. Itlog, jeep, keso, leon, mais, nara, niño, ngipin. Orasan, piso, Quezon, radyo, saging, tarsier, ulan, vinta, walo, x-ray, yo-yo, zebra. Ang galing, Ate Michelle! Mas madali kong matatandaan ang mga tunog ng bawat titik sa Alpabetong Filipino dahil sa kanta mo. Mabuti naman, Abby. Pero ngayon, ulitin natin ang awit kasama sila. Handa na ba kayo? Sige, simulan na natin! Bahay, computer, dentista, elepante, football, gitara, helicopter. Itlog, jeep, keso, leon, mais, nara, niño, ngipin. Orasan, piso, Quezon, radyo, saging, tarsier, ulan, vinta, walo, x-ray, yo-yo, zebra. Magkita-kita ulit tayo! Paalam!